looking at them. To be fair. Naipan na ako daw, Ilocos! Yun. Avocado. Sobra! To die for, mom. Oh my God! Yes, it is. Coca ML, Coca ML. 1, 2, 3, and cuties! You ready? 1, 2, 3, and ang luto! Kamuoy pa din. Kumusta ang luto? Dito lang, walk lang. Lamig.
nangyari? Sabi ko kasi, oh my God, pagbaba natin, nakita natin si Ading. Kasali pala Oh siya my dun sa God. tourist bus sa baba. Hindi, wala talagang guide. Wala talagang guide. Hi. Hindi po, bigat yung harapan natin. Alam na ako, magkalaw. Kumusta? It was fun. I screamed, but I survived. Yay! You were afraid but you survived. Yes. Searches. Nice one, Dwight. Nice, Dwight. Oh my gosh. Galing, ang galing ng concept. mga kabayan sa aking mga kababayan na kung hindi man patuloy tagumpay No! How far it go? Free hands na to eh. Saan tayo? Guys, more. So, Ma'ams Birhen Milagrosa. Gagabalain natin lagi yung hands yung Jeff. Milagrosa. Basa na, Gon. Papunta sa'yo? Kayo bahala.